Out ay. Okay. May pwede out. Sige timbre. Oy, dating Dating. Tugpa ng bola to. Oh, tugpa bitaw. Dapat nagkaguran, gilikuran kuya. Yate na. Ay, side. Jangan pening ba? Sikit ko to. Sabi tong. Bila dulu ba. Kamangunom, dim kamang. Yate na. Out. Hey. Side. Thank you. Yate na. Engineer na. Dito, tumpas. Okay. Ana lang terminti to nga ano to, ana lang terminti to. Yate na. Ana terminti lang to nga. Round na tong round. Round. Alam. Yung basket. Ala kalain no. Go. Balik ka po. Sikon po. Hindi. Out. Ito na ah. Wala po. Sakal sa timbang ito. Masisali lagi. Ako, dimot ko. Tapos ito. Ano ba yan? Sakal sa inyo. Patay dua-dua. Kaya, katulad niya ginagawa ko niya. Tapos, sulong ito. Hindi ka pati mga... Hindi naman nilog ito nito. Dahil sa'yo ka na. One way to siya ganyan. Oh, grabe. Buwan ng tutong rito sa kayo. Hello? Ito. Amo. Masih pun. Itu kagum itu. Masugal teka bay. Ay ke dua. Bay. Bay. Oh. Boom. Double kami ba? Gwapo ko kapoy ah, 3 ducks to. Ay, nag-atras lagi ako ng kortiya eh. Nag-atras ako, buong. Buong na daw, may rasa gumay ka daw ako itong buong na kayo, bigit laro. Kalas mo eh. Pray laro to. Yata yung nagabuang nga ka. Hatag mo dodong. Tahi ba?
Duta pa sila ng bulan mo. Ano, kung tuyo kayo. May isang six. Ikan. Kung jersey, nabilisan niya ito. Bilisan. Lamba na ito. Bugo kita naon. Buba. Yun sa din na din. Ano, ginawa ko. Wala ko yung kuhan nga din daw yun. Pa-jersey ito. Tak. Pa-jersey na. Yun. Buang boy. Yung volleyball. Tindaw yung kit. Gini ba? Kita bate. Yo, ganahan itong suot ng blue ay. Dagaan ng pareya. Asa tong blue ka? Itong mardig. Wala nang gawin isuot dito sa tagahad ng amigo. Ay, di? Wala na. Nagkami dito. Out.